Pasok na, pasok na. Musta na, JP? Balita ko, kuwan ka raw, work from home. Mega shout out to you, Diony Ochinang from Italy. Musta dyan sa Italy?
Okey. Kumusta ang COVID diyan? Okey na ba? Contained naman na ata 'no? Oo, sana mawala na. Grabe 'tong COVID na 'to 'no, unprecedented. Dito naman sa New Zealand, walang community transmission. Kaya nga lang binabantayan yung borders kasi, usually yung mga recent cases namin dito is, ah, nag-travel sila abroad or mga New Zealanders na galing from other countries tapos nang pumunta sila dito yun, meron silang dala nila yung virus. Kaya yun na lang binabantayan sa borders talaga. So required talaga ang mask diyan. Pa-check ko nga lang kasi, anong tawag dito, bago pa lang ako dito sa LS, hindi ko alam kung malakas or naglo-loading ba ako, malakas ba ang, loud and clear ho ba or gano'n talaga? Kahit nga raw diyan sa Australia marami talagang mga pasaway din, mga puti gano'n din. Meron din dito kahit kasi yung mga managed na mga cases dito nasa hotel, meron pa isa o dalawang nag-escape. Salamat sa feedback. Loud and clear pala. Marami akong technical issues dito bago ako, nag-launch ng aking LS. Main mo ba ito, Johnny, or meron kang Ninja ito? Sorry, di ko ma-check. Yung una kong problema noon, yung mic, nag-stop na lang. Hopefully, tinest ko naman ito recently, chinange ko yung settings. Tapos meron yung isang gabi na 2 hours na in-on ko naman tapos mukhang gumagana naman. So hopefully, fingers crossed, okay naman siya. Okay. Okay. Ikaw yung taga Canada. Nandito siya. Pinapatulog muna yung bata 7:52 PM pa dito kasi sa New Zealand. Ni Dione da ito'y, Gione. B. Italy. Italy, not UK, not Canada. No, Italy. Italy. Okay. Ilocano. Isu nagayam da ito'y high jumps daw. Hello kanu, hello. Ayan, paturugan na di ubing. Kuna nakat ko agarod ka no. Pwede naman mask daw lalabas. Tali. Ag LLS kamat lang ba?
Ay, bakasyon. Oh, Tuesday night dito ay 7:53 PM. Ituro kami na ubingkat mga 7:30. Ah, okay. Wala lang, naging hobby naman na ito. Nagrugi idi lockdown, awan. Ada agchat-chat. Awan ni Suna. Good night po na. Good night ka no ni Jamel. Wen tanarigat na mariing ti agsapa. Ay ganon. Late mo tanan. Kumusta mga dita Italy? Ag, kaklase na ka ni Jamel iti PT ka no? PT related ba? Di work mo dita? Ah, okay. Full-time katadta. Full-time mom? Wen, nagaduti kuskus balungos na niya. Masapol dyan, nalpas mo dyan Pilipinas kat dapat i-register mo dito. Ag-schooling ka or nag-schooling ka manen. Pero totoo sin, mas nalalaing tayo pa kaysa isuda nga nyangay garod. Da tayo mati imay dito eh. So nga, kailangan mag-Italiano. Mm, okay. At least dito English mat so awam mat problema una in terms of language so nakaka-adapt mat nga nagdagos ti Pilipino piman so okay lang. Ay kasyay. So kailangan language pa bago yung kurso siguro. So nya oras dita Italy ta. Ah, okay. 10 a.m. of Tuesday siguro. Tatiamok kat talagang nasapa kami to New Zealand. Yes, Tuesday. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mukhang 10 hours ahead kami to eh.
Ay, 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 ay. Okay, sige, salamat. Salamat sa pagdalaw. Yun. Sorry, hindi ko napansin na ikaw pala yung kaibigan ni Jamel. O sige, salamat. Iingat dyan lagi ha. Okay, salamat. Ingat dyan. Thank you. Sige, ingat. Salamat. La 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 la. La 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 la.
Test, testing, testing.
Patamsak naman dyan. Tamsak-tamsak lang.
No echo. If I play the guitar, is it okay? I mean, my problem before was there's too much of echoing. So I was told that there might be other gadgets that I have near me, which would cause interference. So hopefully it's all good now. Oh, okay. So maybe should I um, tone down the volume of the mic or the speaker? Is it the speaker or the mic? I don't know. So is there a distortion if I play the guitar? Ah, okay. So maybe plucking is fine, but not strumming probably. Well, good. Thank you for the feedback. Still learning, still finding my way. Yes, getting there. Thank you. Good night. Thank you.
Dito yung nag-splitan na, di ba? Uy, When, when pati ko dyan old nga ada dyan video, dyan ko, ang common na niya kasta na isay. When dito dyan, basta dyan nag-splitan na dito. Nagkikita dyan likod, kalas ka lang kung ano. Pa-like ka dito, like ka ba ta?
Ikaw ako.
Maraming salamat, Sheena. Malaking bagay na yan. Thank you, thank you. Bago pa lang akong nag-ALS, kaya ganito. Maraming salamat sa pagdaan. Nag-ALS ka na, Sheena? Maraming salamat. Maraming salamat sa pagdaan at saka sa thumbs up. Maraming salamat. Okay. Pwede na mag-LS. Mahirap talagang WH. So, kahit wala kang 1K siguro, sige, try mo na rin. Dapat ganun ginawa ko. Parang hinintay ko muna kasi na naka 1K ako ng subs bago ako nag-try ng mag-LS. Mahirap pala. Kailangan maraming connection. Ganun din ako. Marami akong palpak. Merong naka 20 minutes na ako, napuputulan ng microphone. Tsaka hindi rin naman ako marunong magsalita. So, ginagawa ko pa nung una, parang nagsa-silent LS ako. Pero eventually, nakakuha ako ng camera na dinidistort ang aking mukha, kaya pinapakita ko na rin. So, okay na rin. Pero bago pa lang, malit lang talagang WH ko. So, tinetry lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Lakas ng loob.
Hindi, okay lang yan. Siguro i-try mo muna mag silent LS. Tapos parang voice over. Yung microphone siguro kahit ay yung anong tawag nito, yung camera kahit iba na lang na mukha or ibang yung picture ganun. And then ikaw na lang magsasalita. Okay rin yan. Hindi ko rin ma-imagine na gagawin ko to pero ganito kahit tatlo, dalawa lang tao sa bahay, okay lang. O ang ginagawa ata ng iba, may connection talaga. So halimbawa tayo, halimbawa manonood ka ng aking video, halimbawa 10 minutes, tapos ako manonood din sa video mo 10 minutes. Mga ganun-ganun. Yun ata ang mga ginagawa rin ng iba. Kaya, support lang talaga. Ako rin, nahiya rin akong isend sa grupo namin, pero kaya paminsan-minsan, sabihin mo lang na i-like yung i-view at saka i-like lang, tapos pwede na silang umalis. Yun na rin ginagawa ko, yung mga malilit, katulad ko rin na malilit na YouTuber, may nagla-live, pupunta ako sa kanilang bahay, magla-like ako, magta-thumbs up ako, hoping na ganun din ang gagawin nila sa akin. So kahit dadaan sila sa bahay kung nagla-live ako, tapos mag-like or mag-like sila, yun lang. Kaya mo yan, kaya mo yan. Support lang tayo. Ang sa alam ko, yes. Secret live streaming, ibig sabihin parang silent live streaming? Yes. Ang ginagawa ko dito sa bahay, meron akong, so may, aside from itong laptop ko, meron pa akong spare na laptop dyan na nakatambay, na nag-view sa akin. Tapos yung Chrome ng anak ko, ino-on ko na rin, so naka-view rin sa akin. Kung may 1 hour ako, 1 hour sila, so i-add mo yun, parang 3 hours na yun. After 1 hour. Meron ka ring makukuha. Yung mga nagla-like, yung mga nag-view sa'yo, i-try mo kahit silent LS ka, tapos immobilize mo yung mga katropa mo, i-share mo yung link mo, pupuntahan nila, i-view nila kahit saglit, ila-like nila, may puntos din yun. Daw. So yun ang um, kasi ako hindi naman ako monetize, so hindi ko pero yun ang advice sa akin na yung mga nagla-like sa iyo, mga nag-view sa iyo,
credited yon sa iyong WH. Ginagawa rin ata ng iba kahit 24 hours or 10 hours na naka-silent LS sila overnight. May kilala ko sa Pilipinas, hanggang madaling araw sa Pilipinas daw, midnight to madaling araw. Hindi ko alam kung may limit. Hindi ko alam kung may limit siya. Kasi ang nagagawa ko so far is more than 2 hours lang. Yun lang atang pinakamahaba kong LS o silent LS. Kasi nakikita naman ako ng mga nag-LS, mga 6 hours na. Meron pang 8 hours. Si Trina in London ba yun? Parang may nakikita ko 8 hours. Stream 8 hours ago. Ay mga ganun sila. So, ganun kahaba. Kahit itry mo muna, 3, 4 hours, 4, 5 hours. To be on the safe side. Kasi may nakikita ko 6 hours, 8 hours sila nag-LS. So habang nag-LS, may nagla-lunch, may nag-dinner. Grabe. Ang gamit ko is laptop. Tapos diretso na sa YouTube. Wala akong ibang program like StreamYard or OBS. Diretso na sa YouTube. Ang advice sa akin, kung malakas daw ang internet mo, pwede raw diretso. So pag pupunta ka sa YouTube channel mo, meron siyang live dot doon. I-click mo yon, tapos fill in the blanks. Tapos live, yun na yun. Hindi ko tinry ang cellphone. Pero sabi ko nga nung una, marami akong talagang technical issues. Like bigla na lang nag-stop ang microphone. Pero kung silent LS naman, walang problema ang microphone. Kahit wala kang mic, kahit mute, silent naman eh. Pero kung yun nga, kung gusto mo interactive, kailangan mo talaga ng microphone. Dapat yung microphone mo should work. Ang alam ko, pwede, computer. Pwede rin. Yung desktop computer, mas powerful pa ata sila kaysa sa laptop. Oo, kayang-kaya mo yan. Support lang tayo. Kung mag-LS ka, alam ko naman, kinalimbang kita. So, marireceive ko naman na meron kang notification. Pabisi-bisita. Busy lang talaga pag work hours, pero may internet naman sa workplace. So, pwedeng kahit doon, pwede akong mag-like, pwede akong mag-view saglit. Sa ganitong oras sa New Zealand time kasi, ganito lang pwede sa akin. So, siguro from 7 p.m. hanggang 10 p.m. 10 p.m. or mga ganun. So, 2 hours lang siguro.
Kayang-kaya mo yan. Tulong-tulong lang tayo. Parang gusto ng mga tao yata paangat program. Mukhang. At saka yung mga nagpapagame, yung nagbibigay ng load, yon lapagan ng bahay, yun ang gusto nila. Kasi, yun kasi doon ka makakakuha kasi ng mga fans mo eh. So, pero kung na-graduate ka na, isipin mo na rin yung WH, and the way to earn it is, the best way siguro is to have an LS. Unless meron tayong video na magva-viral talaga. Pero kung wala talaga. Yun, oo. Kung mananalo ka ng 3 hours na watch hour, o meron pa nagbibigay ng 5 to 10. Kayang-kaya mo yan. Mag-LS ka na rin. Kahit pa konti-konti lang. Meron pa akong live streaming na 20 minutes lang. Ganun talaga, to attract viewers. Yun ang ginagawa, nagpapa-game sila, nagpapahula, ganun. Panalo ng load, merong watch hours na prize. Pero ako wala hindi pa ako monetize eh, wala akong pampa-price. So ganito lang muna and see how it goes. Kung kaya mo yan, kaya mo yan. Kayang-kaya yan. Lakas lang ng loob. Wala nang hiya-hiya. Ako rin wala akong hiya. Nasa Pilipinas ka, Sheena? Okay. Nasa New Zealand naman ako ngayon. So 9:05 PM na dito. Kailangan talaga ng marketing, kailangan ng promotion. Pero ako naman kasi nahiya akong i-mobilize yung mga friends ko dito to share it or to even view it. Kaya yung mga close relatives ko lang paminsan-minsan ko na sinesend yung link para panoorin nila.
Pero yung mga friends ko dito sa New Zealand, hindi ko pa nga sinishare yung link ko kung nag-ALS ako. Meron yung mga nataon na active sila, nakikita nila yung notification, pumupunta. O baka siguro gawin ko rin yung premiere. Winter kasi ngayon dito. Wala namang ice unless pupunta ka sa ice. So kailangan mo mag-drive ng 5 hours bago punta ka ng ice. Pero dito sa Auckland kasi sa amin, yun lang, malamig lang talaga. Hindi ko pa natatry, pero parang nabasa ko na parang gawin mo na yung video. Halimbawa, meron kang video na 20 minutes, tapos isiset mo yun na lalabas yung video na yon on a particular day, at a particular time. So, mas maganda kasi doon habang lumalabas yung video mo, pwede kang magipag-interact. Hindi ko pa natatry yung Premiere, pero parang yun ang nabasa ko na pwede mong parang gagawa ka na ng video, hindi siya live. Talagang ginawa mo na yung video tapos papalabas siya at a certain time. Nakikita ko rin yung mga yun actually parang iniisip ko noon kasi ako rin naya naman akong magganito sa harap ng camera na live. Parang mas maganda kasi yung Premiere kasi pwede mong i-edit tapos lalabas siya tapos pwede kang makipag-interact habang pinapanood nila. So kung mayroon silang mga katanungan, meron silang mga reaction katulad nito, pwede kang mag-react agad-agad. Isang option din yon. So iniisip ko rin baka gagawa rin ako ng ganun. Hindi ko alam. Ang pinakamahabang nakita ko na premiere is 45 minutes. Meron akong kaibigan na gumagawa ng OFW Diaries. Yung last na premiere niya, mga more than 45 minutes.
So imagine kung halimbawa yung 45 minutes na yun, i-promote mo sa Facebook and then hopefully yung mga kamag-anak mo papanoorin nila yung buo 45 minutes. Malaki na rin yun na oras. Pero I don't know exactly kung paano siya gawin yung premiere. Pero I think parang madali lang na parang gumagawa ka rin ata ng video mo eh. Oo, yung last na premiere nung kaibigan ko sa Spain, mga 45 minutes. OFW diary. Ano bang main content mo, Sheena? Ano yung main content ng channel mo? Okay. Um, yes, ikaw ata yung ikaw ata yung napanood ko kanina. Yung nag-solo. Very nice. Yung video namin, meron na ata kaming 6 original songs doon. Pero yung pinapakanta ko yung mga anak ko. Meron lang siguro akong kanta isa, dalawa. Tapos yung anak ko meron silang ukulele tutorials. Tapos yung iba na lang for fun. Nag-cover kami ng 2 popular songs pero natakot ako sa copyright strike, so we opted na gagawan na lang kami ng sarili naming kanta. So we came up with 6, mga 5, 6, 5, original songs ata. Yes, pwede mong gawin yon. Actually, yun ang iniisip ko, yung mga 5 kanta namin, gawin namin parang i-roll namin into one na premiere. Oo, maalala ko yung video mo, ikaw yung parang nag-solo. Meron kang introduction, tapos nag-solo ka. Mukhang kanina lang yun. Kaya mo yan. Nagigitara rin ako, pero kaya kumukuha ako ng feedback sa mga opo, may copyright. Pwede naman host i-check ang kanta kung may copyright.
Oo, that's right. Meron pang nagsabi sa akin na pwede kang mag-cover kahit na may copyright siya. Kaya nga lang yung revenue, ibig sabihin yung income ata is mababawasan kasi parang shared. I'm not sure of that. Pero yun ang sabi rin sa akin. Para makakuha ka ng WH, pwede kang mag-cover ng popular songs kahit na copyrighted sila. Pero yun nga lang yung revenue is mahati. Or kung pwede kang makagawa ng kanta mo, original songs, pwede rin. Hindi ko alam kung paano. Pero yun ang sinabi niya sa akin na parang you can cover any songs kahit na copyrighted. Kaya nga lang, just for purposes of earning WH daw. Kaya nga lang, mahati ang revenue. So hindi ko alam kung paano mahati yun. Or siguro to be on the safe side, kakanta na lang ng yung non-copyrighted songs o yung mga original na songs. Pwede. OPM. Yung mga OPM ba, walang copyright ba yung OPM dyan? Yung original Filipino music? So pwedeng kantahin lahat? Like yung mga kanta ng kung yung mga gusto mong kantahin, wala bang yung mga e-heads, mga ganun siguro, pwedeng kantahin kayo na wala bang copyright mga yon? Hindi ka ba habulin ng Eraserheads o yung mga producers nila kung kakantahin mo yung mga kanta nila? Okay. Go, go, go. Sige, pwede. So, pwede ko palang i-cover yung mga gusto ko rin na gusto kong kantahin. Hindi naman kasi masyadong stricto yung Pilipinas ng copyright laws. Pero since YouTube, US-based ata sila, so stricto talaga sila sa copyright laws. Opo sir, concert na rin kayo, audience niyo po ako. Ha?
Naku po, wala na akong alam na Tagalog na kanta. Kailangan ko ng song hits. At saka yun ang problema ko, mukhang ano raw, ano tawag dito? Hindi ko alam kung malakas yung audio ko, malakas halimbawa kung nagigitara ako, malakas pa. So, not sure of that yet. Kung minsan, kahit na pero hindi na ako updated sa ano. Bawal po ba ang malakas ang sounds pag nag-LS? Okay naman siguro basta properly set yung gadgets mo. Kasi napansin ko dito sa diretso sa YouTube noon, konting galaw ko lang napi-pick up na agad. So tapos parang nag-e-echo siya. So hindi ko pa alam kung paano bawasan yun, how to fix it. Kaya hindi ko pa hindi ko pa alam. Kasi I also thought na pwede kayong mag-live, halimbawa mag-gitara or kakanta sa YouTube. So hindi ko alam kung ano yung epekto niya at your end. So hindi ko alam. May nag-feedback sa akin kasi nagigitara ako kanina, sabi niya kung malakas daw ang gitara, parang nadi-distort daw ang rinig niya. Pero kung soft daw, okay daw. Sabi nila pag ayaw ni Whitey ang LS natin, ika-cut niya or end. Ganun ba? Okay. Nung first pa pala, napapansin ko, parang nag-i-stop siya mismo tapos sinasabi niya na merong copyright issue. Pero actually silent yon. So, hindi ko alam kung bakit. Sinasabi niya na mayroon copyright na issue, silent naman. So, hindi ako nagpapatugtog ng gitara o nagpapatugtog ng kahit anong kanta. Kahit nga yung sound ng cellphone, wala, as in silent. Pero after 20-30 minutes, sinasabi niya na um, anong tawag dito, parang sinasabi niya na merong copyright issue o copyright claim. Bakit naman? Wala naman. Hindi naman ako nagpapatugtog. So, hindi ko alam. Yung iba naka-turn off ang comment section. Bakit kaya?
You mean yung mga video nila? Kasi ang alam ko, kung nakaset na pambata yung video nila, automatically yung comment section is not to turn off. So hindi ka pwedeng mag-comment kasi pambata yung video nila. Talaga? Comment section off. Talaga? Wow. Ibig sabihin, do you mean yung live chat na naka-off or yung comment mismo? Hindi kasi ako pumupunta sa comment section pag nangingisda ako. Pumupunta ako agad sa chatter box, yung live chat box. Tinitignan ko kung maraming pwedeng maisda. Yun ang tinitignan ko, hindi yung comment section. So meron palang pwede palang naka-off. Live streaming po, pero hindi nagsasalita ang host. Okay. Live streaming. Ibig sabihin, silent LS siguro. Talaga? Ano ba sa akin? Naka-off ba yung comment section ko? Pwede ko bang ma-check? Huwag na, baka mapindot ko yung iba, baka mag-end na. Nakikita ko po face ng host. Nakikita mo pero hindi siya nagsasalita. Okay. Hindi ko alam yun. Hindi kaya nakamute ang mic niya? O talagang hindi siguro nagsasalita? Hindi po host, nakaka-chat ako. Hindi po host, naka-chat ako sa iyo. Okay. Sige na, mag-LS ka na. Ako, kulelat akong nag-LS, pero okay lang. Kahit merong isa, dalawa. Lakas lang ng loob.
Okay, yeah. Preparation is the key, sabi nga nila. That's good. Pero sige. Kaya meron din testing period eh. Ako nga, sabi ko sa'yo, ilang beses na akong naputulan, hindi gumagana, pero ito naman, naka 1 hour 49 minutes na ako. Gumagana pa naman yung mic, hindi naman na-stop. Nagigitara daddy mo. That's good. That's good. Kaya nakuha mo siguro siya na ano, nakuha mo yung kanyang DNA sa music. Yun, iniisip ko yun kung pwede akong maggitara or pwedeng kumanta na live. Ano kaya ang halimbawa, ano kaya yung outcome naman niya at your end, kung okay ba siya, hindi ba siya malakas, wala bang echo, so hindi ko pa alam. Saan ka sa Pilipinas, Sheena? Okay. Yeah, maganda rin yung kung kumakanta ka tapos nagigitara ka, so very good. Malayo ang mararating mo. So, LS ka na. LS na. Okay. Siguro nga yun yung feedback sa akin kanina, yung taga dito rin. Siguro mga 6-10 kilometers away. Sabi niya kung malakas daw ang gitara, nadi-distort daw yung tunog. Pero kung mahina, plucking lang, maganda raw naman ang dating. So siguro hindi pwede yung as in nagra-rock ka. Siguro yung mga soft songs lang siguro. Mga ballad siguro. Oo, kaya yan. Nagtulungan na lang tayo. Pag-visit, padaan. Kung may oras, magstay ng konti. I think yun yung key. Talaga kung para maraming pupunta rin sa bahay mo is meron kang connection. Yun din ang ginagawa ko. Halimbawa, yung mga sinosolve ko, kung may notification na nagla-live sila, pupunta ako sa bahay nila, sasabihin ko thumbs up host, tapos hoping na yun din ang gagawin nila sa'yo. Punta sila sa bahay mo, tapos magla-like sila.
Once nabigat the kids ka na dati effect na positivity sa akin. Madama news, 1 or 2 news, madama. Oh. Ibig sabihin, work from home. Pinopromote nila as a mga LS na in-attend nila tapos kung anong oras at araw. Yun nga yung ginagawa ng iba. So sa LS nila, sinasabi kung anong araw, tapos anong oras. Yeah, tama. Tapos, yun ang style naman nila para i-promote ang kanilang LS. Promotion talaga is the key. Otherwise, walang manonood sa'yo. Ako, hindi ko naman pinopromote. Kung kanina, feel ko lang. Pero siguro, para meron kang regular na attendees, kailangan siguro talagang meron kang definite time para alam nila kung mapuntahan kanila, kung kailan kanila pupuntahan. At saka siguro kailangan talaga na magpa-game ka, magpa-prize ka para ma-encourage yung iba na pupunta sa'yo. Midday tomorrow. From midday. Batayon, Auckland, level 3 for 3 days. Ba yan? Na-English pa yan yung 100, naka-100 150 New Zealand. Matang 102 for 3 days. Parang gusto nila watch hour. Oh, yun kasi mas mahirap ang watch hour na kunin. Imagine 4,000.
4,000 na watch hour. Sabi sa akin, hindi mo raw makukuha yan, yung 4,000 na watch hour, pag hindi ka mag-ALS, unless merong video mo na viral. That's the only way raw. At saka siguro kung well-known ka, kung artist ka talaga, siguro may manonood sa'yo. Pero kung katulad ko lang, ordinaryo, sino naman manonood sa'yo? Di ba yung video mo kanina, yung pinanood ko is parang nasa stage ka? Mukhang maganda yun na ano, pwede kang gawa ng video doon for your premiere. Parang karaoke ba kumakanta noon or sa bahay niyo ba yun? Mm-mm. Mahirap talaga. Kailangan ng viral. So, okay naman yung setup mo. Yung kanina parang nasa stage ka, parang akala ko sa parang video okay restaurant pero sa bahay. So maganda, mukhang okay naman yung parang yung labas, yung sound system mo is parang okay naman yung output ng boses mo. Pwede ka na mag-concert. I-check mo lang kung kung yun nga sinasabi ko, kung baka nagfi-feedback, baka at your end okay siya, pero sa iba naman parang maingay, kailangan ng test talaga. Okay. Kung may mga OPM songs ka doon, sige, yun na yun. Kung wala siyang copyright, go, go, go. Manonood ako. Basta hindi lang busy o basta hindi conflict sa LS ko. Oo, kailangan ng testing. Siguro, i-try mo and then mga kapamilya mo, tingnan nila sa ibang room, siguro gawin mo munang private, tapos i-test.
Maraming salamat, Sheena, for keeping me company. Ingat-ingat dyan. At saka salamat sa pagdalaw. Salamat for tuning in. At sana mag-LS ka na. Rest assured that I will support you too. Magtulungan lang tayo. Thank you for coming. Sige, salamat. Thank you for coming. Ingat dyan.
That's it for tonight, folks. That's it for tonight. Mm. Mm.
Oh, di ba ko nanamit ni chat ko? Midday. From midday? Pictures lang po kasi sila kanila. Hindi pa namin start na ito. Wala. Activities. The activity is going to work. Wala. Schools are closed. Yun, this time the data na. Bigay pictures of all that should be back in some people here. Pero nakakot ako na, how can I come in? Gawa ni Lizzie. Yun, gawa ni Lizzie. Ay, delete mo ulit na. Siguro delete. I-email ko nga tayo pa. Hindi sila na ano yun. Tatanga midnight, tatanga ano. Sabay na, baka nakaring naman kindi. What is it? Kakatawa mo ako eh. Ako nakauto ka. Ano? Very vulnerable ka sa buntis ka. Ano to buy? I'm sure na halpin kasi ako pinagpili ko. Payatang ipada pa lang midnight ng biyatan na lang kidig baga nga atatan niyo. Nadama lang household na ako lang ang house plan na tamaan. Oh, record mo adati message mo ni Kamas message mo tin. Ako dito message ko din party. Watch out for your email ko na lang parang pag-touch ka. So 3 days lang niya. Tapos itanda. Apa yung 3 days? Pwede na 14 days ano. Biglaan mo. Ano na? Kanya. Email ako ni. Email lang. Hindi ka ipa. Iba mga my husband is taong ba eskwela pati ubing na bigat?
Marami kang skill dapat have a meeting then set things in place kung ano policy. Hindi ko na, okay, I will email her that I can't go in because no one will look after my kids. Yeah, maybe do that. Tapos nung iba ka lang ako, bibig mo na lang. Okay. Oh, the WPS code flows from Wednesday morning message unless you're an essential worker. Please see email sent below pa. Kaya din sa nila yung pa. So, one skill naman ang nabigat niya. Dapat ikaw na, dapat lang papangalaw the workers pa lang ako. The teachers mag-own, dapat pakanda ka syempre. Mabalungat na. I-email the teachers din ang sa bagay, maging modules po lang. Ay, ano? Hindi, mag-email ko na. Mag-i-explain na ano. Mag-2 oras mo. At least ada 3 days na. Thank you. Magle-level 3 kami bukas. Lockdown. From midday. Sino na TJSG manan ka rin? Bakit yun ay yung subject ko? Tomorrow. Lockdown. Lockdown? Tomorrow. Or tomorrow. Subject ko? COVID. Lockdown na lang. Level 3. Level 3. Good evening, Lucy. Tapos, Bumlata na nga. Sorry for emailing it. Oo. Naulit ang ako. Inform siya ni Lisi na required na teachers na apan sumrok. But then, kung hanakot mabalinda, my husband is going to please be advised that I can't come tomorrow because I have to look after our kids. Please be advised. Advice ADVISE? SED. Please be advised. Please be advised that I won't be coming in tomorrow because I have to look after my kids. That's the one. More time for me to live stream. Kasi awan man eskwela mino, awan trabaho starting midday bigat. Level 3 kami. Pamlatan nga bag-leave ka. Leave ka mga ko. Ano ba? Pamlatan Lagi ka lang. Wak na kalatasin siya lang siya. Please be advised that after my kids. Sorry for the inconvenience. Hope you understand.
or I look for, ganyan. Pag nakakatiskat na ang itik ang mas kailangan may sikat at sikat ito. Oo, matigil ka lang dito. Teachers lang. This way, kasi ang ulit kami ang pinagdito sa hapon at yung hope yung this time. Stay safe lang po tayo. Stay safe. Comma, stay safe, comma, tapos yung or period yun. Stay safe. Comma, tapos yun Wait, regards and stay safe. It's 3 o'clock. Okay, regards dita, Jake, i-off ko ni 10:45 dito yung tirabi. Jake na. Jake. Jake, regards and stay safe. Ingat kayo ta. Okay, out for now. Bye-bye. End.